Live na naman tayo. Hi. Hi ka na. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Stop. Hello. Ito yung bugigoy ko. Nag-vlog papa. Ayaw. Pangit mo. Pangit. Ayaw magpakis kay papa. Didi ka. Didi ka na. Doon. Didi. Ano yun? Pampagyan to. Kasabi mo sila. Hello. Hello po. Ako po si Mark Jan. Mark Jan Calas Silvano. Nakatira sa Novaliches, Quezon City. Barangay Santa Monica, Cariñosa Street. Shout out. Wala. Isa lang yun. Siya nanood mo yun. Bakit? Hindi naman tayo sikat ah. Tignan mo nga, Mike. Tignan mo nga. Tamad ka man. Pero pag si Idol Jappers, nonorin mo. Si Rigondok, si Kapanali, si Kuya Noli, si Hansik, si Franstar, si Kamuning, nanonood ka. Ba't sa akin ayaw mo manood? Di ako sikat. Pag sumikat ako, di sikat. Di, ano lang to? Aliwan, kaaliwan. My baby boy is, oh, kulit mo. Hello. Hello mga kawaray. Dito ako sa bahay. Nagtinda ako kanina nagsaging. Kaso, konti lang. 53 kilos lang. Kaya ako nagkuha ng marami. Maulan. Na mabulukan. Sayang puhunan. Right. No. Hindi pwede. Ba't yan? Ba't yan eh? Arko. Gusto sakit na ilong ko no. Ang kulit talaga. Ang kulit mo talagang bata. Sino may gusto ng baby? Kunin nyo na nga ito. Makulit eh. Kunin nyo na nga ito ang bata na to. Babush. Bye-bye guys. I love you. Don't forget to like and share my YouTube channel. Panoorin nyo kahit walang nanonood. Manood kayo. Love you. Bye-bye. Try lang.